Hello guys, magandang hapon na naman sa atin. So, natapos na naman natin yung isa. Hindi na natin. Hello guys, magandang araw na naman sa atin. So, for today's video guys, meron naman tayong bagong project. Kaya lang hindi siya bulpak. Gagawin lang natin to ng buttstock. Okay. Hammer type siya. Yan. Ang ganda ng pagkagawa. Gagawa natin ito ng kulata. So, hindi siya bulpak. Kaya full type siya. Gagawin lang ng pang competition niya. Paano masabi? Ito. Shout out bro Agusto. Ito yung unit ko. I-layout na natin sa kahoy. Yan. Sige guys, tabayaran nyo yung paggawa natin. Tabayaran nyo yung pag-drawing natin ng mamaya. I-actual natin i-drawing. Bahala ka sa buhay mo. Okay. Sige, teacher guys. Sana magawa natin maayos. Sana magustuhan din ng may-ari pag natapos na. Sige, tabayan nyo guys. Ito yung bat niya guys. Yan. Pang VR daw na yan. Pang competition niya. Lara to guys. Nakahoy. Lara. Yan. Papatapas na natin siya. Ito yung aircon niya. Yan, ganyan. Yan yung ano, layout niya. Ganyan. Yan, sige. Papatapos na natin guys. Stay tuned. Gaya mga dyan.
Yan na, patol. Mali, 1 and 3 4 kaka. Ang tripod. O, lambitan mo. Ito ballpen ah. Ini ballpen ko na aja ballpen. Dipere sa una. Ini mortong na. Meanwhile, meanwhile, Ito na guys, yung kalapat na yung iriga. Yan.
Tapos nang ilapat. Okay. Gano'n. Kikinisin na natin guys itong ano, itong kahoy, bat niya. Kikinisin na natin siya. Yan ang kalapat. Kalapot na siya. Okay guys, stay tuned. Kikinisin ko na itong ano, bat niya. Para tapos na natin. Stay tuned lang guys. One eternity later. Hello guys, magandang hapon na naman sa atin. So, natapos na naman natin yung isa. Yung ginawa nating ano, kulata. Ito. Kulata ng ergan ng tropa natin. Yan. Kulata lang yung ginawa natin. Yan. Ang ganda ng receiver niya. Yan. Ano, gusto na nangyayari yung kulata na ginawa natin. Ito, nabutas dito guys kasi dito siya mag-adjust ng power ng spring power niya. Kinasaludoan kita. Hey! Ano magustuhan niya. Okay. Salamat ulit guys sa panonood. Ito na bro yung pinagawa mo. Dapat ni Shai. Kung inintindi ito, pilipitan dila nito. Dapat kay bro Agosto. Kanya itong unit. Yan. Shoutout din sa lahat ng mga nanonood. Mga video natin. Mga subscribers natin. Mga silent viewers. Mga solid supporters. Shoutout sa inyo guys. Salamat ulit sa panonood sa video natin. Ito, yung ginawa namin. Okay, sige guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Meron pa tayo isang ganito. Ang ganitong unit pa. Pagawa din ng battery lang style naman. Pero wala pa yung kahoy niya. Hindi pa niya inaatid. Sige. Salamat ulit guys sa panonood. Hanggang sa next video na naman.